And now, live from the Christian Bible Baptist Church studio, your favorite noontime show, The Baptist Lunch, hosted by Pastor GIL LAURENA. Alright, a blessed Wednesday afternoon po muli sa inyo pong lahat, and ako po muli ay nagpapasalamat po sa Panginoon for another opportunity, na meron na naman po tayo na muli tayong matuto sa salita po ng Diyos, and especially that this Wednesday ay nakafocus po tayo para sa young people. Kaya young people, keep on sharing the link sa inyong mga kaibigan, and also keep on tagging ng mga pangalan nila para mismo talaga magugulat sila kung saan nyo sila dinadala sa FB Live, no? Yes. Kung meron man kayong magandang i-share, I do believe ito ng programa ng simbahan. Kasi ako po ay naniniwala that as a young people, ay kailangan natin matuto mula sa salita ng Diyos at malaman natin kung ano talaga yung realidad na nangyayari sa buhay natin bilang isang young people. Kaya sabi ko nga sa inyo, young people, there are a lot of opportunities na ibinibigay na sa atin ang Panginoon, ang Diyos, para sa ikakaayos ng ating buhay. Just like what I've said last week, all we have to do is to take that opportunity. Grab that opportunity na ibinibigay sa atin ng Diyos. Kasi, alam nyo, hindi natin alam kung anong meron kinabukasan eh. Kaya hindi natin masasabi na wag na natin palampasin na sasabihin natin na bukas ko na lang siguro iti-take yung opportunity na yan. No? Hindi mo alam kung anong meron sa kinabukasan. Kaya habang may lakas ka pa ngayon, young people, grab that opportunity na ibinibigay na sa iyo ng Diyos para sa ikakayos na iyong buhay. Alright? So again, ay isa pong mapagpalang hapon po sa inyo pong lahat. Of course, hindi lang sa mga young people, kundi sa lahat ng ating mga live viewers sa FB Live. I do believe na today is your, this time, ang oras natin ay 12:25 or 12:22, sorry, ay alam ko nanananghalian na kayo. Kaya katulad ulit ng sinabi ko last week, kasabay ng inyong masarap na pananghalian, sasabayan din natin yan ng masarap na spiritual na pananghalian. Kaya sa mga parents na kasama ninyo, ang inyong mga anak na nagla-lunch ngayon, alam nyo, ngayon total online naman eh. Kaya if you have the chance, parents, to be with your children and sa inyong mga anak na makasabay ninyo, ang magulang ninyo sa inyong lunch, samantalahin nyo itong pagkakataon na ito. Okay? Kaya ngayon, ay ipagpapatuloy po natin yung ating pong lesson about finding the will of God in your life. Na, again, ulitin ko, sa isang young people, napaka-importante po na itong topic na ito. Alam nyo, sabi ko nga, bago muna alamin ninyo kung ano ang plano ninyo sa buhay ninyo, the best muna na alamin ninyo is kung ano ang plano ng Diyos sa buhay ninyo. Yes! Kasi I do believe, young people, na kung meron mang mas nakakaalam ng buhay natin, walang iba kundi yung lumikha sa atin, kundi ang ating Diyos. Kaya nga, sabi ko rin sa inyo last week, merong purpose kung bakit nilikha ng Diyos ang tao sa ibabaw ng lupa na ito. Hindi para lang design, sabi ko nga sa inyo, kundi merong specific purpose. Kaya nga, kung merong purpose, kung merong will ang Diyos sa buhay natin, young people, tandaan nyo, special, created tayo ng Diyos. Okay? Tayo yung special na create ng Diyos sa ibabaw ng lupa na ito. Kaya ang buhay ng tao sa Diyos ay special. Lalo't higit sa young people na tinuturing natin na tayo ang susunod na henerasyon. Kaya napaka-special talaga ng buhay natin, young people. Kaya wag na natin paglaruan ng buhay natin. No, wag natin sanayin na hanggang dito na lang yung buhay natin. Okay na to, pwede na siguro tong buhay na to. No. Special creation ka ng Diyos, tandaan mo. Ang buhay mo ay special sa Diyos. Kaya nga, samantalahin mo yan, samantalahin mo na merong opportunity ang Diyos na ibinibigay sa'yo para sa ikakaayos ng buhay mo, grab that opportunity. Okay? So again, ay sa lahat ng nasa team focus at nasa team preparation, itong programa na ito ay sama-sama tayo muli dito sa programa na ito. Kaya whether kung ano man ang edad natin, ano man ang edad ninyo ngayon, ano man ang estado nyo sa buhay ngayon, the best pa rin na malaman nyo ngayon is kung ano muna yung will sa'yo ng Diyos as a young people. Naalala nyo na pag-usapan natin last week that the first will of God sa ating buhay is yung magkaroon muna tayo ng maayos na buhay bilang isang anak.
Tatandaan niyo po yung sinabi ko last week na hindi mo pwedeng sabihin, young people, na magkakaroon ka ng maayos na buhay kung doon pa lang sa first will ng Diyos sa buhay mo, hindi mo na sinunod ang Diyos. No? Hindi mo pwedeng sabihin na sa dulo siguro na lang ako mag-aayos ng aking buhay. No, too late na yan, young people. Sobra ng delay ng pangyayari na yan kung diyan ka pa mag-aayos. Kaya nga, sa unang will pa lang ng Diyos, kapag inalam natin kung anong will ng Diyos sa buhay natin, and the first will of God in our life, as a young people, habang tayo ay nasa puder pa ng ating mga magulang, isikapin natin na magkaroon tayo ng maayos na buhay bilang isang anak. At kaya nga, sabi ko nga sa inyo last week, na sa pagkakaroon ng maayos na buhay bilang isang anak, ano ang una natin kailangan ayusin? Yung attitude natin. Kasi alam nyo, young people, ang sakit ng mga young people ngayon, nagbabago yung ugali eh. Di ba? Kapag meron ng narating sa buhay, ang isang adult na young people, di ba? Medyo iiba na ang trato niya sa kanyang mga magulang. Di ba? Kaya nga sabi ko sa inyo last week, hindi nyo pwedeng sabihin yan. No? Wala ka sa kinakalagyan mo ngayon kung hindi dahil sa magulang mo. Kahit ano pang narating mo sa ibabaw, marating mo sa ibabaw ng mundo na ito. Kaya ka nandyan in the first place dahil may nagsikap at may nag-alaga at may nagmahal sa iyong magulang. Kaya nga, young people, you have to fix your attitude when it comes to your parents. Kaya nga sabi ko doon, submission. And then pinag-aralan din natin last week na yung mga problems na naghihinder sa submission, laziness and yung comparison. Yan, mga binanggit natin. Ano yung laziness? Sabi ko nga sa inyo, kapag tinamad ka na mag-submit sa magulang mo, para mo na rin sinabing tinamad ka ng ayusin ang buhay mo. Yeah? And then yung comparison, sabi ko nga sa inyo, wag naman sana. By God's grace, wag naman sana darating sa punto na i-compare natin yung nagawa natin sa nagawa ng magulang natin. Hindi mo kayang higitan yung ginawa ng magulang mo para sa'yo. Okay? Yes. Kaya young people, alam nyo, that is the very first thing na inyo munang alamin. Na inyo munang alamin sa inyong buhay. Alin yon? You find the will of God in your life. And the first will of God in your life as a young people, whether you are in team focus or in team preparation, as far as young people is concerned, the first will of God in your life is yung magkaroon ka ng maayos na buhay bilang isang anak. Okay? Bilang isang anak muna. And I do believe na pag yan ang nakita mo sa buhay mo, malayo pang mararating mo sa buhay mo bilang isang young people. Sundin mo lang yung first will ng Diyos. No, sundin mo lang yung first will ng Diyos sa buhay mo. I do believe na mas malayo ang mararating. And expect for greater things na ibibigay sa iyo ng Diyos dahil sumunod ka sa unang will ng Diyos. Kaya young people, ngayong hapon na ito, ngayong tanghali na ito, sabi ko nga sa inyo, sasabayan natin yung masarap na tanghalian ninyo ngayon na kinakain. Sasabayan natin yan ng masarap na spiritual na panananghalian. Kaya nga po ngayon, meron po tayong isang bisita. No, I do believe na meron tayong isang bisita na kung saan I do believe that he will be a great blessing when it comes to our topic. Alam niyo, matagal-tagal ko po itong nakasama eh. Matagal-tagal namin itong nakasama. Actually, hindi ko siya kababata, kundi kababata siya ni Kuya, ng kapatid ko. Kaya mas silang nagsama. Pero nung nandito siya, matagal ko po siya nakasama. Kaya I do believe that he will be a great blessing sa inyo, mga young people. Makinig po, young people. Kasi as far as knowing him is concerned, meron siyang ibang plano sa buhay niya. Pero, nung inalam niya muna kung ano yung first will ng Diyos sa buhay niya, malayo po. I do believe mas maganda ang narating niya po ngayon kaysa sa plano niya. Kaya nga po, I do believe, young people, that he will be a great blessing sa inyo. Kaya listen carefully. Sabi ko nga sa inyo, itong testimony po ng ating bisita po ngayon at yung kanyang isi-share po sa inyo about finding the will of God in your life, isa po itong magiging malaking pagpapala sa buhay ng bawat young people kung inyo lamang pong papakinggan. Okay? Kaya nga po mga kapatid, ay hindi na natin papatagalin, no? Ay kilalang-kilala nyo na rin ito eh. Kilalang-kilala nyo na rin itong bisita po natin. Kaya nga, sa hapon po na ito, wala po tayong ibang bisita. Please welcome sa inyo pong screen. Makikita nyo dyan. Wala pong iba kung ang ating first evangelist ng ating simbahan, Preacher Michael Domenden. Magandang hapon po, sir. Magandang hapon po sa inyo. Yes, sir. Magandang hapon po. Sir, kamusta po kayo?
Kamusta po dyan sa Amen. United States of Tarlac? Amen. Magandang hapon po, Sir Maki, and sa lahat po ng nanonood. Well, we're doing good, and sa biyaya po ng Panginoon ay pati ang gawain po sa paniki ay nagpapatuloy sa biyaya po ng Panginoon. Wow, amen. Nakakaano no, mga kapatid, kita niyo naman. Sabi ko kanina habang nag-uusap kami ni Sir Michael, wala nang ano no, wala na tayong nakikitang natural. Kumbaga nakakainggit yung background ni Sir Michael, no, puno. Ay dito nga kahapon lang pinag-uusapan namin kung paano namin maililipat yun maging design hanggang tarpaulin na lang kami ng mga punong kahoy. Kasi wala nang natural dito. Kaya nga sabi ko, ang ganda ng background ni Sir Mike. Well, anyways, young people, I do believe na kayo ay ready na, no, makinig ng encouragement mula kay Sir Michael. Kaya please listen again. Listen carefully, and I believe that he will be a blessing po sa inyo sa lahat ng at sa lahat ng nakikinig po ngayon, especially sa mga young people po. Kaya Sir Michael, sir, take it away, sir. At handa na po kami makinig sa inyo pong sasabihin. Amen, Sir Maki. Maraming salamat po sa opportunity, and salamat po sa programa na ito ng ating mahal na pastor. Thank you for this great privilege din po na makapagsalita po in the Baptist Lunch, particularly sa mga young people. Napakaganda po ng topic po ninyo when it comes to finding the will of God. And meron lamang akong gustong basahing talata, doon po sa Colossians chapter 3 in verse number 20, dahil ang focus nga po ng inyong yung unang punto na binanggit nga po ni Sir Maki, to be able to find the will of God in your life, you must know your role. No, alamin mo kung ano yung dapat mong gawin bilang isang anak na lalaki, bilang isang anak na babae. And to do that, ang sabi ng Bible in Colossians chapter 3 verse 20, children, obey your parents in all things, for this is well-pleasing unto the Lord. So I like that last part. Ano po? Ang sabi po doon, for this is well-pleasing unto the Lord. Amen. So if you would like to find the will of God in your life, the first thing is that you must know, alamin mo kung ikaw ba ay well-pleasing sa harapan ng Diyos. Because you can never be in the will of God if God is not pleased in your life. No, malayo ka po na mapunta sa layunin ng Diyos sa buhay mo kung hindi mo rin napapasaya ang Diyos sa iyong buhay. Kaya nga, para ikaw ay maging mabuting isang anak, o mabuting anak, maging isang mabuting anak sa iyong mga magulang, number one is, tama po yun, you have to obey, you have to submit to your parents. Kasi kung hindi ka marunong mag-submit sa magulang mo, na nakikita mo na, at itinalaga na ng Diyos sa iyo, how can you submit to an invisible God, to our God who is a spirit, na hindi natin nakikita? You see? Kaya napakahalaga po. And tandaan po natin that when we obey when we obey our parents, it means to say that we become pleasing in the sight of God. Nagiging maayos po yung ating kalagayan sa harapan ng Diyos. And at the same time, mapapatunayan natin kung talagang namumuhay tayo sa pananampalataya if we are walking by faith. Because as a Christian, we have to live by faith. And remember, to attain faith and to have faith, ang kailangan natin is to be able to listen to the Word of God. So napakahalaga po ng salita po ng Diyos. At sabi ng salita ng Diyos, dapat bilang isang bata, marunong tayong sumunod sa atin pong mga magulang. And kung ikukumpara niyo po yun, ang sabi ng Bible, if you would look at Hebrews chapter 11 in verse number 6, Hebrews chapter 11 in verse number 6, but without faith, it is impossible to please Him. So kung wala pong pananampalataya, where does faith come from? That is from hearing the Word of God, from listening the Word of God. Kung hindi tayo makikinig sa salita ng Diyos, hindi natin i-apply po yan, ibig sabihin, hindi tayo magiging kalugod-lugod sa harapan ng Diyos. And if we are not living by faith, then definitely we are not well-pleasing in the sight of God. Ngayon, tanungin natin yung sarili natin, am I living by faith? If I am living by faith, if I am living by the Word of God, then I must obey my parents. Yeah, amen. Dapat kong sundin yung aking mga magulang. See? Kasi ang punto palagi sa Kristiyanong pamumuhay, we have to live by faith. See? So, tandaan po natin, kapatid. Kaya nga, kung tayo po ay hindi namumuhay sa pananampalataya, definitely, hindi ka rin mamumuhay sa pagsunod mo sa magulang mo. At kung hindi ka sumusunod sa magulang mo, then you are not pleasing in the sight of God. Now,
tandaan din po natin that we cannot find the will of God outside the Word of God. I've tried that many times, kapatid. Ako po ay nagsasalita sa inyo. 4 months ago, I was still a young people. But now, I am married. Pero sabi ko nga, I've tried to live outside the Word of God. I've tried to live by the world. I tried to live according to how the world wants me to live. Pero sabi ko nga, talagang hindi mo matatagpuan ang layunin ng Diyos sa buhay mo. At kung hindi mo matatagpuan ang layunin ng Diyos sa buhay mo, definitely hindi ka magiging maayos sa harapan ng Diyos. Now you ask yourself again, do I want to be a person who is well-pleasing in the sight of God? Siyempre, sasagutin mo, oo naman. Wala naman tao na gusto niya na nagagalit ang Diyos sa kanya. Pero ang tanong, are you living by the Word of God? Do you listen to the Word of God? Do you study the Word of God? Are you submissive to the Word of God? Ang unang punto bilang bata, ang sabi doon, sumunod sa magulang. Ang tanong, pag nasa bahay ka ba, marunong kang sumunod? Tama yung sinabi Sir Maki, nireview ko yung nakaraang Baptist lunch. Kapag nasa labas ng bahay, di ba, napaka-showy natin. Akala natin, mababait tayong bata, napaka-respectful natin sa magulang natin. But the question is, if nobody is looking around, That's right. who are you as a child? See? Who are you as a son? Who are you as a daughter? Marunong ka pa rin bang magbigay respeto sa magulang mo? Marunong ka pa rin bang sumunod sa magulang mo? Sabi ko nga po, I've tried it many times to disobey my parents. Pero ano po ang nangyari? Sabi ko nga, darating ka pa rin sa punto na pagsisisihan mo ang lahat. Kaya ngayon, ang pinakamaganda, lalong-lalo na kung yung mga magulang mo napakatapat sa simbahan, tapos ikaw ay namumuhay, hindi according dun sa kanilang gusto, na itinuturo nila sa'yo at naririnig din nila sa salita ng Diyos. At the same time, naririnig mo rin, tanungin mo ngayon ang sarili mo. Kung ikaw ba talaga ay maayos sa harapan ng Diyos. Now, if you are living your life according to what you want and not what your parents want, I'm telling you this, you are delusional. When I say you are delusional, you are trying to tell yourself that you're good. You're trying to tell yourself that you can make it, but in reality, you cannot. That's right. So, magiging payo ko sa'yo, gumising ka sa pagpapatulog sa'yo ng dyablo. Because if you are delusional in your life, you're trying to make the best out of the will of God, masasabi ko lamang po, wala kang ma-attain na maayos sa iyong buhay. Sabi ko nga, I've been there many times, I've went around it many times. Pero ang totoong kasiyahan, kapatid, ay nasa pagsunod palagi sa salita po ng Diyos. Now, remember also that young man, young lady, that this life is like a ladder. Pag sinabi nating parang hagdan, you have to take the first step, the second step, and the next steps para maabot mo yung tuktok. Kaya nga hindi mo pwedeng madaliin. You have to take it one step at a time. Kaya napakaganda ng programa ng ating simbahan. Merong team focus, merong Sunday school, merong juniors, merong focus, merong preparation, and then merong mga bagong kasal, young couples, and then yung adult na, yung matatanda na talagang matagal na. So, salamat sa Panginoon. Bakit? Kasi ipinapakita dito that our life could be in order as long as we take it one step at a time. Huwag mong madaliin. Sa tingin mo kasi ngayon, alam nyo, ang mga kabataan, sabi ko nga, nanggaling ako dyan mapupusok. No? Kapag sa tingin niyang kaya niyang pasukin, papasukin niya. Kapag sa tingin niyang kaya niyang gawin, gagawin niya. Kapag sa tingin niya kaya niyang, you think you can take the consequences, but in fact, in reality, pagdating sa dulo, anong lagi mong sasabihin? Sana hindi ko na lang ginawa. That's right. Sana sumunod na lang ako. That's right. You see, yun pala, hindi mo talaga kaya. Because you are being what? Delusional. Sabi nga, pag you are delusional, you think you can do anything all by yourself, you think you can act outside the will of God, and definitely, kapatid, walang mangyayari sa iyong buhay. Lalong-lalo na bilang isang young people. Kaya nga, as a young child, or as a young man, as a young lady, tandaan po natin na napakahalaga na sumunod tayo sa ating mga magulang. Lalong-lalo na, sabi ko nga, both of your parents and you, nakakapakinig kayo ng salita ng Diyos. Alam nyo, napaka-privilege natin kasi bagamat merong ganitong pandemic,
the church is making programs para talagang maabot yung mga pamilya all over the world, actually. Yeah. No, para lamang maabot tayo ng salita ng Diyos so that we could be supplied with the Word of God. Para ano po? Para mas lalo tayong tumibay sa ating spiritual na pamumuhay. But, kung hindi natin yan tatanggapin, it's just like supplements. Ang dami mo nga supplement, tinitingnan mo lang, hindi mo iniinom, walang mangyayari sa'yo. Good. You see? Unless you take it, yun ang magkakaroon ng epekto sa buhay mo. Amen. Kaya nga, napakahalaga, kapatid, na tandaan po natin, as a young child, as a young man, we must be able, number one, na talagang sundin ang ating magulang. Bakit? Dahil ito ang sinasabi ng salita ng Diyos. Ang sabi ng Bible, we will be well-pleasing in the sight of God. So, kung hindi tayo, kapatid, marunong sumunod, ayon sa salita ng Diyos, sundin natin ating mga magulang. Kung hindi tayo marunong sumunod, definitely, I believe, you cannot also obey your pastor, you cannot also obey your leader, you cannot also obey anybody who is in authority. Kasi mismo magulang mo, hindi mo masunod eh. Yeah. Yeah. So, what can prove na masusunod mo yung sino mang nasa authority na binigay sa'yo ng Diyos? Tandaan po natin yan. And, sabi ko nga, experience-wise, sabi ko, I tried to live myself outside the will of God before. Pero ngayon na ako'y sumunod sa Panginoon, sumunod ako sa aking mga magulang. Naalala ko dati, I just put it sa storya. Naalala ko yung mother ko nun, sabi nung nanay ko, when I was still in the academy. Sabi niya sa akin, Mike, malayo ka na sa amin. Means to say, malayo ka na sa amin, nanlalamig ka na, malayo ka na sa Diyos. Pero nung sinabi ko, hindi, akala nyo lang yun. See? Because I know in myself na I can make it. Yeah. Pero yun pala hindi. Until such time na talagang pinarealize sa akin ng Diyos and everything was taken. At sabi ko, I have to start from scratch. Pero by the grace of God, sabi ko nga, I am who I am right now. It's all because of the grace of God. Amen. It's all because of obeying the Word of God. That is being obedient to your parents. That is obeying the Word of God. That is listening to the counsel of the man of God. Sa lahat ng mga nagli-lead sa'yo when it comes to spiritual matters. Yeah. Kaya napakahalaga mga kapatid sa atin bilang isang kabataan na tayo po ay marunong mag-submit, marunong mag-obey. Kasi walang taong nalugi sa pagsunod. Yeah. Ang nalulugi palagi ay yung hindi sumusunod. No? Sabi ko nga, nakakalungkot kapag nasanayan mong hindi sumunod hanggang sa pagtanda mo may asawa ka na, hindi ka pa rin marunong sumunod sa salita ng Diyos. That's right. Yun ang nakakalungkot. It's because, tandaan mo, magkakaroon ka ng offspring. Magkakaroon ka ng anak. Ngayon, kung makikita ng anak mo, hindi ka marunong sumunod sa salita ng Diyos because you have trained yourself, di ba? Nasanayan mo na eh. No? Trinain mo na yung sarili mo na hindi sumunod. Pwede i-train yung sarili hindi sumunod, ha? Ano mangyayari, kapatid? Magiging yung anak mo, hindi yan susunod. That's right. Sa Panginoon. So, before I end, ito po yung nais ko lamang sabihin. I wrote something here na alam ko magiging maganda rin po ito sa mga young people. Young people, remember this. When you run with the world at your young age, sooner or later, the world will run you for your life until such time you'll find yourself ruined by the world. That's right. That's good. Man. It all starts by running with the world. It all starts by doing what you want and doing what the system of the world wants. Ang rebellion, kapatid, makikita mo na yan sa social media pa lang eh. Pag rebelde sa magulang, kalain mo yan. Uunahin mo yung gadgets mo before obeying your parents, before doing something that your parents want you to do. Uunahin mo yung social media mo. You'll spend more time doing things na ibinibigay ng mundo. Now, if you start to run with the world, tatandaan mo ito, the world will run your life. That's right. At yun ang nakakalungkot. If you cannot make it out when the world is running already your life, ang mundo na ang nagpapatakbo sa buhay mo. At ang dulo niyan is not running. It will be ruin. Yeah. Pag sabi kong ruin, talagang sira. Kaya sa mga young people, just keep in tune every time na merong ganito mga programa, listen to the Word of God, obey your parents, tandaan po natin yan, dahil yan ang napakahalagang duty natin bilang isang anak
At yan yung napakalagang first point. When we want to find the will of God in our life, tandaan mo rin, you cannot find the will of God outside the Word of God. That's right. Tandaan niyo po yan. It is always in the Word of God. Kaya do not be delusional. I repeat, huwag mo nang lokohin ang sarili mo. Tandaan mo, ang salita ng Diyos ang kailangan mo. Man. Right, so yun lamang po. Maraming salamat, Sir Maki, and thank you for the opportunity to share. Amen. Maraming salamat po, Sir Michael. And tinan nyo, young people, no? Nakita nyo, nagustuhan yung sinabi ni Sir Mike kanina, no? Hindi mo kayang mag-isa kapag sinubukan mo makipag buno dito sa ibabaw ng mundo na ito. Young people, tatandaan nyo. Kaya sabi nga ni Sir Mike kanina, ruin. Masisira lang ang buhay mo kapag sinubukan mo pa. And I do believe, Sir Mike, alimbawa, sir, I just want to ask you a question na I do believe na mas yung narating mo ngayon, sir, kaysa yung plano mo noon sa buhay mo. I think na masasabi mo ngayon, sir, na mas maganda ang kinakalagyan mo ngayon kaysa noon. Yes, sir. Unang-una sa lahat, kung ako ay nakapagpatuloy sa buhay ko dati, una, malayo ako sa magulang ko because I will disobey my parents, definitely. Pangalawa, hindi lang ako malayo sa parents ko, malayo ako sa Diyos, malayo ako sa church, and I don't know if I'm enjoying my life right now sa ganitong stage ng buhay ko. And hindi ko nga alam kung asawa ko ngayon yung asawa ko. Ay, nako. Palagay ko. Hindi na siguro. Well, totoo yun, sir, no? So, I do believe na yung nagdala sa inyo dyan, sir, just like nung sinabi niyo po kanina, yung nagdala sa inyo dyan is, kasi, sabi nyo nga nung nagkwentuhan tayo nung mga nakaraan, syempre, yung mga nakaraang kwentuhan natin. Yung mga nakaraang kwentuhan natin. Kapanalan. I do believe na, sir, ilang taong ka na rin, no? Ilang taong ka sa academy, and then, noong, sabi mo nga, sinubukan mo, noon na makipagsabayan sa mundo na ito, by disobeying the first will of God in your life, na to be a blessing bilang isang anak. Diba? And, I do believe na yung nagdala po sa inyo dyan, sir, no? Na nagdala sa inyo sa kalagayan nyo po na yan, masasabi nyo na talagang binalikan nyo kung ano yung will ng Diyos sa buhay nyo. Yung nagdala sa inyo sa kalagayan na yan. Opo. Kaya sabi ko nga, sir, I have to start from scratch. Yeah. Talagang you have to go back to the bottom. Talagang rock bottom kung tawagin nga natin. Ganun yung kinalagyan ng buhay mo. And you have to recall everything. You have to listen once again, to obey once again. Pero wala namang lugi kapag na-realize mo na talagang mali ka, tinanggap mo yung pagkakamali mo, and you ask for forgiveness from God, and you start all over again. Pero sabi ko nga sa akin na naranasan ko na wag nang ranasin ng iba pa. Yun lang masasabi. Sir, if you may, mga, let's say, for example, ilang taon ka, sir, nung na-realize mo na talagang malayo ka na sa first will ng Diyos? Actually, everything started during my college years. Kasi talagang hindi na ako nakikita ng parents ko most of the time. So, lagi kang nasa labas, nag-aaral ka sa labas, bumabiyahe ka, and then you come up with the kind of life na, yun nga, may peer pressure, at lahat ng barkada mo. Kaya nga, ako, sabi ko nga, minsan totoo yun yung sinasabi ng mga naririnig natin, mga pastors and preachers, ang Kristiyano minsan parang hunyango. Banal ka sa simbahan, paglabas sa mundo, you will go with the world. So, more or less, I think that is around 6 years, 7 years, na ganun yung buhay ko. And I really regret those 7 years of my life. Kaya ako po, sige, sir, go ahead. Salamat sa Panginoon po. Kaya ko po tinanong si Sir Mike kung ano yung age niya. Kasi ito pong sabi ko nga kanina sa pasimula, mga young people, itong programa po natin ito yung time na bagamat pag Thursday, naka-focus to sa team focus, and then on Friday, ang usapin is naka-focus sa team preparation. Pero pag Wednesday, ito yung topic na kung saan walang pinipiling edad No, walang pinipiling edad. Kasi dito po natin pinapakita na ang Diablo, when it comes to ruining one's life, wala rin naman siyang pinipili. It doesn't matter kung ikaw ay lumampas na sa teenage years. Hindi mo kasi, Sir Mike, di ba? Hindi garantiya na sasabihin mo, ako, young adult na ako, siguro naman kaya ko nang i-handle ang lahat ng bagay.
Diba? Yeah. Hindi mo pwedeng sabihin yan eh. Kasi sabi nga ni Sir Mike kanina, once na sinabi mo yan, dyan ang magti-take advantage ng Diablo. Okay kaya mo pala. Sige, tinan natin kung kaya mo. Yeah. Tinan natin kung kaya mo. And then, bang! Here, all of the sudden, sabi nga ng Bible, ang pinakamasaklap na dulo mo niyan, you will be totally destroyed. It means total wreck talaga. Ganyan dinescribe ng Bible. Shall suddenly be destroyed. Biglaan eh. Hindi mo alam. Kaya ako tinanong Sir Mike kanina kasi alam nyo, sa mga team preparation, no, whether you like it or not, maaring kayo ay mas matanda sa akin ngayon. But you have to accept the truth. That the truth na sinasabi ng Bible na you have to fix your life right now. Na you have to determine ngayon kung ano yung mga bagay na ikakaayos ng buhay mo. Sabi ko nga last week, Sir Mike, sa kanila, hindi pwede yung tira bahala lang sa buhay na ito eh. Diba? Yeah, ito yun. Hindi pwede yung tira bahala. Kaya narinig niyo po from Sir Michael, galing po ito si Sir Michael sa isang, kumbaga, kilalang institusyon when it comes to, sinasabi nga nating molding a character. Diba, Sir? Diba? When it comes to institution just like that, galing po siya doon. Pero napatunayan niya na hindi doon eh. Talagang babalik ka pa rin sa basic na tinatawag nga natin, which is ang salita pa rin ng Diyos. Kaya, sa buhay ni Sir Michael, makikita niyo po ngayon, no, maaaring sasabihin yung tinatahak niyang buhay noon, parang yan yung everybody's dream, sir, yung magkaroon ka ng ganong klaseng buhay, di ba? Ganyan yung tinatahak ng tao, ng mga kabataan ngayon. Pero, makikita nyo, kinumpare ni Sir Mike yung buhay niya noon sa buhay niya ngayon. Bumalik lang siya kung bakit siya nakarating dyan. Para sa mga young adults po na, you know, Sir Michael, maaaring yung iba sa inyo, marami nakakilala sa inyo kay Sir Michael, at nakita nyo yung kanyang buhay. But tinan nyo naman po kung saan siya nakarating by obeying the first will of God in your life. Yes. Sir, kasi alam nyo, sir, minsan sa mga young adult, Sir Mike, may masasabi kayo para sa kanila. Sa mga young adult, minsan parang boring na yung sumunod sa kanilang mga magulang. No? Totoo yun. Siyempre, pagkakala mo, okay ka na, kaya mo na. Pero alam mo ba, darating ka pa rin sa punto na, gugustuhin o maaalala mo, marirecall mo na yung mga panahon na sumusunod ka pa sa magulang mo, na dependent ka pa sa kanila. So kapag nawala yung ganong klase ng relationship sa magulang at sa anak, definitely pagdating mo ng katandaan mo, hindi mo napapansin magulang mo, diba? Wala ka ng respeto sa magulang mo. Pero if you can train yourself to love your parents, to obey them at the very starting age ng iyong buhay. Kaya sabi ni Solomon, train up a child in the way he should go. And when he is old, he will not depart from it. So, if you are trained like that, at nagpasakop ka sa ganong klase ng training, mind you, ngayon, sabi ko nga, kasama ko yung asawa ko, pero namimiss ko yung magulang ko eh. So, namimiss ko yung kanilang counsel. So, from time to time, I still call my parents, nagtatanong pa rin ako, humingi ako ng payo. Kasi, totoo yun eh. Good. Andyan ang magulang mo to ways, support you, and at the same time, to be your counsel sa iyong buhay. Kaya totoo po yun, sabi ni Sir Mike. Narinig nyo rin naman po yan kay Sir Joe last week na nandito siya. Bago sila napunta sa kalagayan na meron silang asawa, naging anak din sila. And yan yung pangmahabaan mong iti-treasure yung pagiging isang anak. Kaya nga, kung yung pagiging isang anak mo ay nagkaroon ka dyan ng maayos na buhay, the best talaga ang kinabukasan mo. The best talaga ang kinabukasan mo. Kaya nga, sabi ko nga you cannot, in order for you to achieve your goals in life, the first thing you need to do is to follow the first will of God in your life. Yes. Diba? Marami. Ang kabataan ngayon, sir, pambira kung ano ang naisip na plano sa buhay niya, di ba? Lahat na lang iisipin niya, gusto kong maging ganito, gusto kong maging ganyan, simula teenager hanggang sa young adult, gusto kong maging ganyan. Pero kaya nga daming vlogger. gusto kong maging ganito, gusto kong maging ganyan. Pero young people, no, lalo na, sabi nga ni Sir Mike kanina, lalo na matagal ka na nakakapakinig ng salita ng Diyos. Pangit naman kung hindi mo pa malalaman or hindi mo pa babalikan or aalamin, rather, yung first will ng Diyos sa buhay mo. Kaya nga, as you can see, sa ating pong tagapagsalita kay Sir Michael, na-achieve niya yung goal niya. And sabi nga niya po, narinig ninyo mga kabataan,
mas malayo pa yung narating niya ngayon kaysa noong una niyang plano sa buhay niya. Kaya sabi ko sa inyo before you plan anything for your life, allow God. Kasi mismong Diyos ang nag-design ng buhay natin Alam ng Diyos kung ano yung papatunguhan natin. Kaya nga minsan kung hindi alam kung nalalaman na ng Diyos mukhang hindi na ata itong gusto kong mangyari sa iyo, anak ka. Kaya anong gagawin ng Diyos? Gagamit siya ng mga pangyayari na kung saan makikita mo talaga na hindi ka para dyan. Dito kita dinesign. Okay? Kaya malala makikita nyo, young people, as you can see and narinig nyo po sa testimony ni Sir Mike sa kanyang share, talagang just follow first the will of God in your life. Finding the will of God in your life ang topic natin Just obey. Just follow and obey the will of God in your life. Malayo po ang mararating po ninyo. Right? Sir Mike, maraming salamat po sa inyo pong time. And sabi ko nga, sa mga young people, if there's any way na mamimessage nyo si Sir Michael to say thank you sa kanyang share, alam nyo, that would be great. And isang malaking encouragement, young people, ang marinig natin. Tanggalin natin dito, young people, na yung sinasabi natin, alam ko na yan, alam ko na no. Huwag ka na magmarunong. Salita ng Diyos ang pinag-uusapan natin dito. No, we will, by God's grace, aayusin natin ang buhay natin sa pamamagitan ng wisdom ng Diyos at sa pamamagitan ng paggabay sa kanyang ng kanyang salita. Kaya young people, no, let us have a open heart and open mind, no, sa pakikinig ng salita ng Diyos. Kaya lalo na yung binahagi ni Sir Michael, kaya sabi ko sa inyo, if there's any way na message nyo si Sir Mike to say thank you, that would be a great blessing po para po sa kanya. Sir Mike, maraming salamat po, and praying for you at ang iyong family kasama si Ate Kay dyan at yung ministry sa Paniki. So maraming salamat po, Sir Mike. Thank you very much din po, Sir Maki. Thank you for having me dito sa programa po. And salamat din po sa mga nakapakinig, sa mga nakapanood. And let's keep on tuning in. And on behalf of me and my wife, si Sister Kay, kami po ay nagpapasalamat sa mga panalangin po ninyo sa amin sa mission. Maraming salamat po. Amen, sir. Thank you, sir. And again, maraming salamat po muli sa oras po na ito na pinagkaloob po sa atin po ng Diyos, no, na tayo po muli ay meron pong natutunan, no, meron po tayo natutunan sa mga narinig po natin mula kay Sir Michael. And muli na naman po tayo inabutan ng ating oras, no. Ay alam niyo, sarap sana makapakinig ng makapakinig ng mga encouragement and matututunan para sa ikakaayos ng ating buhay. Kaya alam nyo, young people, ulitin ko lang yung sinabi ko last week, ang ganda ng pagkasunod-sunod ng programa natin. If you will just think of it and participate on it, ang ganda ng pagkasunod-sunod Diba? Ngayon, pangkalahatan to, sama tayo, team focus and team prep, iisa tayo. Bukas, nakafocus ang program sa team focus. Yes. Sa Friday, nakafocus naman ang programa para sa team preparation. I love it. So, diba? Ang ganda ng programa para sa young people Kaya nga kung iisipin nyo, 3 programa yan magkakasunod. Kaya it's up to you, young people. Kung gusto mo talagang maayos ang buhay mo, my advice to you is to get involved in sa bawat programa ng ating simbahan. No? Kaya young people, it's time for us, sabi ko nga sa iyo, to grab that opportunity na ibinibigay sa atin ng Diyos. No? Kaya wag mong sayangin yung oportunidad na yan na ibinibigay sa iyo. And just like what I've said, brethren, ngayon ay inabutan po tayo ng oras, pero next Wednesday ay keep tuning in sa susunod na episode ng ating pag-uusapan. And maganda po ang ating pag-uusapan next week pala, maganda ang pag-uusapan po natin. Alright? So again, hindi tayo magtatapos ng ating programa nang hindi tayo nagbibigay saludo sa ating mga frontliners. Kaya in behalf of Christian Bible Baptist Church, sa pangunguna po ng aming mahal na pastor, Pastor GIL Laurena, sa lahat ng frontliners na nakikinig po ngayon, we salute you sa inyo pong ginagawa sa amin for taking in charge, na imbis na kami yun nandyan sa frontline, kayo ang humaharap dyan sa sakit na. Alam nyo, hindi biro ang sakit ngayon. No? Talagang palala ng palala. Kaya para sa mga frontliners, here's our salute for you. I am thankful for the soldiers who gave themselves each day
assuring that our freedoms will survive. I am thankful for the pilgrims who crossed the stormy waves of an ocean that would nearly take their lives. But as I think of those who spent their lives for God, bringing souls to Jesus every day, these are the real heroes whom we should lift up high. So thankfully we stand and proudly say, real heroes are the ones who stand for Christ alone, giving up their lives to see God's will is done, touching lives for Christ in a world so dark and cold. Let's take the time to thank the real heroes. I am thankful for the preachers who gave themselves each day, and parents who have led the way to Christ. For all who have invested and harmlessly lived by faith, they paved the way through love and sacrifice. Real heroes do not need applause towards them all. Their friends and folks forsake them, by faith they still stand strong. And one day heaven's King will show them their rewards of the lives they've touched by living for the Lord. Real heroes are the ones who stand for Christ alone, giving up their lives to see God's will is done, touching lives for Christ in a world so dark and cold. Let's take the time to thank the real heroes. Real heroes. Alright mga kapatid, again maraming salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa ating pong programa. And once again, papaalala ko lang po, ang ating pong midweek service ay magsisimula po ng 5:30 in the afternoon. Again, our service will start at 5:30 in the afternoon. So participate, be blessed, stay safe, thank you, and God bless you all. Have a great afternoon. Touching lives for Christ in a world so dark and cold. Let's take the time to thank the real heroes. Let's take the time to thank